Lokal. 𝐍𝐂 Provincial Environment and Natural Resources Office nga irubuhat at Blue Wall Project ito'y probinsya. Tinaso nga proyekto kat inisyatibo ni Congressman Angelo Marcos Barba. Inilawag ni Mr. Victor Dabalos sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga ito'y Green Wall Project iti kabambantayan na damot ti Blue Wall Project nga makuna na sa dinno dito'y nga masalakniban ti pagnanaedan na itikan panang protehir iti coral reef kan panang maintenar iti dadumapay a coastal resources. Kuna ni Dabalos sa mayuna iti ili ti Kurimaw apakayusuwatan ti proyekto ko na agbalin kat may tuloy daytoy karagida dumang coastal municipality. May kakaibang project na gustong ilunsad ni Congressman Barba. Ito yung tinatawag niyang Blue Wall. Di ba sikat na sikat yung Green Wall natin? Yes. Ang Green Wall natin dito naman sa kabundukan, yung paglulunsad ng Blue Wall. Ang Blue Wall, na sinasabi natin ay ito na yung pag-protect at maintain ng mga remaining coastal resources natin. Like, sabi niya, Kurimaw yung meeting and it was just likely because it will be in that place where this Blue Wall will be unang ilulunsad. Kabayatan na inayo ni Dabalos sa illegal fishing laeng tidakkel nga pangta iti kabaybayan. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM.